Alright, what's up mga kabalen? So, another day, another vlog. And syempre, lagi ng kagaya ng lagi natin sinasabi, maraming salamat po sa Panginoon sa pagbibigay sa atin ng panibagong oportunidad para makapag-vlog ngayon. Ayan, syempre, hindi natin nakakalimutan yon. Okay, so, on this video, meron akong pupuntahan na isang lugar na gusto kong isama kayo. Isang lugar na dati kong pinagtrabahuhan. Ayan, isa siyang establishment na dati kong pinagtrabahuhan. Gusto ko kayong i-tour doon. Ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga makikita doon at kung ano ang experience ng pagpunta doon. Ayan. So, siyempre, ano ba yung lugar na yon? So, matatagpuan ito sa loob ng Clark Freeport Zone. At ang pangalan ng establishment ay Clark Museum. Ayan. So, hindi nyo na po maitatanong mga kabalen. Dati po ako nag-tour guide sa loob ng Clark. Ayan. Ito pong nakikita nyo ito. Ito yung tinatawag na Astro Park or Bayanihan Park. Ayan. Diyan tinayo yung salakot, yung malaking salakot. Yan. Panahon pa po ng mga Amerikano nandyan na yan, salakot na yan. And hanggang ngayon, pinde-preserve nila. Ayan, napakagandang park dyan. Ang gandang mag-jogging dyan, lalo na pagkahapon or yung gabi na, ma-presko kasi maluwang yung area. Ayan, napakaganda ng salakot. Ayan. So, tambayan yan ng mga estudyante, mga nagpa-practice ng sayaw-sayaw, mga nag-PPE. Ayan. Okay, we're approaching Clark area. Papasok na tayo niyan. Nandito na rin yung SM City Clark. Uy, green light na po. Green light na. Green light na at naglalakad pa sila na parang mga nagpapasyal sa park. Ayan na po ang SM City Clark. Ayan. And ito, tinatayo nila to, pero hindi pa siya nag-grand opening, pero sobrang laki niya at sobrang ganda sa exterior pa lang. Although hindi pa ako nakakapasok sa loob, pero exterior pa lang ang ganda na, para siyang Ayala na hindi ko masabi. Pero yung mga stores, mga sosyalin, yung mga guest, yan, may mga meron pa ng studio ang GeForce dito sa mga dancers dyan. Mayroong studio ang GeForce. Ayun yun so City, that's Clark City Front Mall. Ayan, yan po ang kanilang and now we are entering Clark Air Base or Clark Freeport Zone. Ayan, napakaganda dito, para ka nasa ibang bansa pagka nasa loob ka ng Clark. At ang nakakatawa dito, dito sa loob ng Clark, nagiging law abiding citizen ng mga tao. biglang natututo ng batas, biglang natututong sumunod sa batas, yung mga traffic lights, mga first stop first go. Ayan, pero sa labas, pagdating sa labas, balahuraan na naman. Pero pagka pumapasok nila dito every time, natututo silang sumunod sa batas, just like in Subic. Pagka pumasok ang kahit sinong motorista sa Subic and Clark, bigla silang natututong sumunod sa batas. So that only means na kaya pala natin, di ba? Kaya pala nating sumunod sa batas ng trapiko kapag strictly implemented and consistently. Yun ang pinaka-importante consistently implemented. Ayan. So dito kasi sa Subic and Clark meron consistent implementation. Hindi kagaya sa labas ningas kugon. Real talk lang po, ningas kugon ng implementation sa labas. Kaya napakahusay dito, napakalinis, napaka-organized, at may disiplina talaga ang flow of traffic dito sa Clark and Subic.
Okay, so ito na, malapit na tayo. Ito na yung Clark Museum. So ayan, as you can see, merong first stop, first go dito, tabi ng fire department. So ito yung mga sinasabi ko na dapat nating tinitingnan. Okay, so here we are. Ito sila, ito na. So ito yung 4D theater, as you can see here. At yung kabila naman ay ang Museum Kapampangan or ang Clark Museum. Alright mga kabalen, so here we are now at the Clark Museum and makakasama natin ngayon ay si Miss Roxy Roque para tulungan naman tayo to tour around the museum. Ayan, bati ka naman sa ating mga kabalen, Miss Roxy. Magandang araw, mabuhay po sa ating lahat, mga kabalen. Ako po si Roxy, ang inyong tour guide for today sa ating Clark Museum. Salamat Sir MJ for inviting me today with your vlog. Ay, syempre, no problem. Sabi ko nga kanina while I was touring papunta dito is pinaalam ko naman sa kanila na I used to work here. So, Yes. so Clark Museum and Clark itself is really dear to my heart. Mhm. So, yun nga. Kaya nga siguro ito yung pinasok ko, mototourism, kasi dati din akong nagtutour dito nagpapatour dito sa Clark. Exactly. Welcome back. You're always welcome. Okay, so mga kabalen, without further ado, pasalan na natin yung loob at let's go into details with Roxy Roque. Tara, salani ko po. Tara! Okay, so now we are here at Gallery 1 and Roxy here will assist us kung ano ba ang makikita dito sa loob ng Gallery 1. So Miss Roxy, please give us a little idea naman or summary kung ano yung nasa loob ng Gallery 1. Yes, for our viewers po, for Gallery 1, it talks about the strategic location of Clark in Pampanga region, as well as kung ano po dito yung ating geology, geography, as well as the rich flora and fauna po dito sa loob ng Clark. Yun. So basically ito kung saan located yung Clark, saan mo makikita yung geology niya. Exactly. Yan. Muntik pa ako nagkamali. Geology. Yes, there you go. Okay na sana. Inulit ko pa, nagkamali tuloy ako. Okay lang yan. Okay, so ano na? Gallery 1, let's go! Alright everyone, welcome po sa aming Gallery 1. Unahin ko na po kung saan po ba talaga located ang Clark. Probably some of you hindi pa po nakapunta ng Clark. So dito po tayo lahat. Dito tayo Sir MJ. Ayan. Yan. So ito po yung mapa natin. Pampanga Province. Ayan. Yung capital city po natin, City of San Fernando right here. Sa gitna po siya, heart of Pampanga. So si Clark po is in between two cities po. Alright, so si Mabalacat and Angeles right here. So for those curious, gaano po ba kalaki yung Clark? Naku po, more than 33,000 hectares. Ganun siya kalaki. So ibig sabihin, ilang Mabalacat at Angeles yun. Mga ano sir, Napatong-patong, di ba? magkakasama sila. Okay. Tulong-tulong na sila, no? Opo. Alright, everyone, dito naman po tayo, kabalen. Ayan. So, sa bigger Philippine map naman tayo. Sir MJ, dito samahan mo naman ako para makita nila. Ayan. Yan. So, ito po, ang small version po ng ating Philippine map. Metro Manila ay nandito lamang po. So, si Clark po is nandito, almost 100 kilometers away from Metro Manila. So, katabi po natin si Subic, Freeport Zone din po. Ayan. Yan. Nice. At sa Clark Special Economic Zone po, meron po kaming airport, the Clark International Airport. You can fly in and out of the country. Yan. So international na siya. Yes. Dahil ka na ba doon, Sir MJ? Di pa nga eh. Ba't di mo papasyal doon? Di pa nakikita yung international airport natin. Soon. Susunod. Lipad na ka naman. Ito tayo. By the way, lipad kasi yung nag-handle. Okay. Hindi si CDC. Kabalet, ito na po yung sa loob ng Gallery 1. Ito na po yung puso ni Gallery 1. For those who are visiting po Pampanga,
So, ang unang-una niyo po makikitang iconic landmark sa aming lugar ay ang, Sir MJ, can you guess? Ang Arayat. Yes. Ang Arayat. Ayan. So actually, dahil nga mahilig ako mag-motorsiklo, no? And then mag-travel, no? Tuwing uuwi ako ng Pampanga, malalaman ko pag nasa Pampanga na ako. Kasi may makikita akong, uy, Arayat na. Oo, Makikita ko na tama. nasa Pampanga na ako. Tama-tama So, po yun. yun. So, si Pampanga Arayat po, by the way, safe po siyang bisitahin at puntahan dahil po isa po na siyang sleeping giant. So, it won't erupt anytime soon. Pwede po kayo mag-hike Opo. at mag-daytime day trip po dito. Ayan. So, by the way, si Mount Arayat po is nasa east po ni Pampanga. Meanwhile, sa west naman, Sir MJ, ano kaya yung bundok na yun? Yan yung nakakatakot na senaryo nangyari noong 1991. Buhay ka na ba nun? Yun. Hindi, na-YouTube ko lang. Grabe siya. Pero feeling ko buhay na siya nun. Na-YouTube Ayaw ko lang niyang aminin. Mahilig Okay. kasi ako manood na YouTube, tapos biglang Oo. nag-pop up, pinatubo. Ano kaya itong pinatubo na to? Uy, Oo. may ganito pa nang nangyari. Meron. So, sa likod po namin, ayan po si Mount Pinatubo. So, isa po siyang active volcano pa. But don't worry, yung prediction po na susunod na pag-erupt niya is 400 years from now. So, good luck sa ating Ating next future generation. So, Kayo sa na pong mga, bahala. sa mga nakakapanood nito, after 400 years, yari kayo. Kita-kit, June 15, 1991, plus 400. Okay, biro lang. Okay. Ayan. So ano to? Bakit parang blurry? Itong nakikita ko, ano bang Mount Pinatubo ito? Bakit parang blurry effect? Oo, Sir NG, medyo blurry talaga siya kasi ito yung picture na nakuha ng isang local po dito sa Pampanga before yung eruption ng Mount Pinatubo. Around June 2, 1991. Kasi I bumutok see. si Pinatubo June 15, 1991. Ayun, mga kabalen. So, that is it for Gallery 1. And, Miss Rox, Gallery 1 pa lang yun. Busog Oo na busog naman. na yung mga ideas na binigay mo sa amin. So, that's just Gallery 1, ha? And now, we are heading to Gallery 2. So, now, please help us. Anong makikita namin sa Gallery 2? Yes, Sir MJ, yung Gallery 2 natin, ito na yung sa mga mahihilig sa art, sa culture, sa tradition, festivals. Perfect na perfect po yung aming Gallery 2 because here in Gallery 2, Sir MJ, ito na po yung ating About Pampanga region where Clark is located po. So dito natin makikita ano ba yung arts, culture, tradition, festival, first artifacts na ginamit natin as well as yung mga exhibit po natin ng mga ating arts and culture such as the giant lantern. Oh, okay. So, yung mga yon, yung mga culture na yon. So, it's about, ano ba yung mga tradisyon at kultura ng Pampanga itself. Tama. Ayun. Nice. Excited ako dyan. So tuloy-tuloy na natin to. Tara! Let's go. So, ano tong mga nandito makikita natin dito, Binibining Rocks? So, unang-una pa lang sa Gallery 2, malaman na. Tingnan po tayo dito Oo. sa may left side. Naku-curious tuloy ako sa mga manika na to. Oo. Yung mga manika na to. Opo, Sir MJ, ito naman yung mga manika natin. Ang gawa nito, actually ang tawag dito po is Ninay, the Philippine Doll Collection. What's that? Ninay? Ninay. Ninay. Ninay yung tawag natin. Ninay. Ninay dolls. Yes, correct. Okay. So kung kilala niyo yung ating Grand Dame of Philippine Fashion right now, si Maria Beatriz or Patis Tesoro Parentina. Yun. Buti pa yun. Medyo familiar ako doon sa pangalang Patis Tesoro. Yun lang yung full name niya. Kaya So, si pala. Madam Patis Tesoro ang gumawa po ng mga Ninay dolls ito for the Clark Museum specifically po. Nice. So, it depicts the life of the Filipino po during the Spanish times or Spanish colonization era po dito sa Pilipinas. Kung i-close up natin yan, makikita nyo na, parang pang-Espanya yung kanilang mga kadamitan. Kasi nga po, 19th century po ang ating inspiration for that. So that time kasi colonized tayo ng Spanish. Yes. Kaya yun yung na-capture ng scenery na to. Oo. Yan. So, dito naman po sa area na to, we can find po yung ating katuwaan lang ng gusto ng mga Kapampangan po ang Aguman Sandok or Fellowship of Nalatil. Ang kwento kasi dyan, Sir MJ, noong 1930s kasi sa Minalin, Pampanga, nagkaroon ng worst tagtuyot ever. Okay. So, nalungkot silang lahat kasi walang crops, walang kita, walang pagkain masyado.
dito. Para sumaya sila. So, para sumaya sila, dalawang straight men, kagaya mo, kunyari, isa pa dito, nagdamit pang babae, nagparada, nagpatawa, and ever since then, naging na po siyang tradisyon or festival, Daaguman Santo. By the way, bawal po ang LGBTQA+ community dito. No discrimination naman, just to honor po na straight men lang po tayo dito. So yung ang requirement para makasali ka dito sa parang pageant ito, 'di ba? Oo. Ngayong nowadays, 'di ba? So ang requirement kailangan straight ka. And by the way, ito po yung beauty pageant. Ang nanalo ay hindi beauty. Hindi po, kung sino po yung pasensya na po sa word ko, medyo hindi kagandahan or angit, pasensya na po. So yun yung ating winner. So yun yung nananalo At nakakatawa. at nakakatawa. Yeah. Yun. The only beauty pageant where the winner is not so much beauty. Okay? Ayan, very nice and unusual. Unusual, that's right. Okay, so eto na, 'di ba? Nakikita niyo naman sa background natin. So, Pasko na. Yes! Merry Christmas! So, bakit may mga parol dito? Hindi naman Pasko, Miss Roxy. Alam niyo po ba kasi yung Pampanga? Actually po, to be specific po, in the city of San Fernando, dyan po natin makikita yung ating parol making. Oh, So, sumikat po ang Pampanga every Christmas because of our also the Giant Lantern Festival. Ayan, palakihan ng parol. And Exactly. competition siya, di ba? Every year yan. Every year. Alright, so that's it for Gallery 1 and 2. At ngayon naman, we're proceeding to the second level, which is yung second floor. And dito na makikita yung Gallery 3 and 4. Ayan. So, Miss Roxy, what can we see sa Gallery 3 muna? Alright, no worries. So, sa Gallery 3 po natin, sa mga mahilig po sa history dyan, sa World War II, ayan, malaman na malaman po ito. Ito po actually personal na favorite kong Gallery 3. Ay, Hindi po ako sa history. So, didetalyihin ni Madam Roxy yan. Hindi naman po masyado, konti lang. So, sa Gallery 3 po natin, makikita natin dito po yung unang-unang, paano po ba yung buhay dito sa loob ng Clark, as well as paano po yung nabuhay po dito yung mga Amerikano during their regime here in the Philippines, as well as during World War II and the Japanese occupation, as well as yung ating pong liberty after World War II. Ayan. So, panahon ni General Emilio Aguinaldo yan, di ba? Actually, nasama pa siya. Kasi World War II eh. Oo. O, sige. Wag na tayong magaksaya ng oras. Akyatin na natin. Tara, kabalen! Okay, so, ayan, Gallery 3. Let's go. Tara! Ayan, Sir MJ, dito na tayo ngayon sa history part ni Clark. My favorite. Ayan. Opo. So, unahin ko na yung nasa likod namin. Nakikita nyo, ayan. So, ito yung ating original train trolley na nagawa pa 1900. Original. When you say original, hindi ito Replica. ginawa lang or kinopya lang. As you said, replica. So, this is the original thing na ginamit nila mismo. Exactly. Uy! Tsaka perfect yan for exercise kasi kung lalapit po kayo, makikita nyo dito, dalawang Ay, taong ano to? kailangan. Kailangan mag-row ng back Kailangan and forth. ginaganyan mo siya. Oo, Para ka naku. nag-bench press. True! Kuha-kuha mo dyan yung 10K. Alright po. So, ikwento ko naman dito, Sir MJ. Ito na nga yung nabanggit mo. At Ayan. alam ko, Sir MJ, ito yung dati mong Si actor General. sa play mo. Ayan. So, Kabalen, alam niyo po ba paano na-discover ng mga Amerikano ang lugar na Clark? Alam mo, idea ka ba, Sir MJ? If my history and memory serves me right, may mga soldiers o American soldiers na naligaw kasi naghahanap sila ng makakainan ng kanilang mga horses. Naku, malapit na malapit. 'Di ba? So, nagugutom na yung mga horses sila, nauubusan sila ng food dun sa camp nila, and then napadpad sila dito sa maraming grass plains. And then naisipan nila na itong area na to ay wow, this grass plain are good for their horses. Kaya nag-camp na sila doon. Galing. Yun yung naaalala ko. Tama po ba, Miss Roxy? Malapit na mga 80%. Oh. Yes! Wala pa ng 20? Ano ba yan? Kasi yung 20, ito yung 20% po niya. Siya. Bago tayo magpunta dun sa paano nakapunta yung mga Amerikano dito, balikan natin yung konti natin, a little bit of Philippine history. Okay. So, alam naman po natin, ang mga Espanyol, for how many years nandito?
100 something years? Tama ba? More than 300 Oh, years. see? Dami, di ba? Alimutan ko na yung history ko. Okay lang 300 yan. years pala mahigit. So, nagkaroon din tayo ng Philippine-Spanish War. So, ang nanalo ay ang Siyempre, ang mga Filipino. But technically, because of the Treaty of War in Paris. Oo. Kung naalala niyo nung actually late 1800s, 1898 to 1899, medyo... Nagtulungan yung American and Filipino. Tapos nagkaroon ng Treaty of Paris. Tama ba? Malapit na. Ano ba Sir yan? MJ, don't worry, malapit ka naman sa history natin. Sige. Oo. Kaya nga nandyan eh. Kumbaga, na-post po tayo ng mga Spaniards sa Facebook Market. Philippines for sale, $20 million. Okay. Buong nga pala. Binenta nga pala tayo. So, nag-retreat ang mga Espanyol. So, sa Philippines, panalo tayo. Ngayon, pasok naman po yung mga Amerikano. So, akala ng mga Pilipino, nanalo tayo. Hindi pala, binenta lang. Opo, yun yung ating history. So, si General Emilio Aguinaldo po kasi nagkakampo ngayon sa Angeles City. Labas na po ng konti ni Clark. Ngayon po, nag-retreat siya, palayo pa po, papunta ng Bamban Tarlac. Ngayon, hindi po siya natulis ng mga Amerikano. So, ang nangyari po doon sa Angeles Camp, walang naiwan. So, nakita po ng mga Amerikano, okay, medyo develop yung area, lipat tayo dito ng kampo. So, ngayon po, ang mga Amerikano nagkakampo ngayon sa Angeles City. Ang problema, Sir MJ, namamatay ang horse. Juicy, sensitive sa grass. Gusto nila healthy grass. Sa totoo yan. So, ngayon, luckily po for them, few of their horses po naka-escape sa Angeles City Camp ay na-discover po nila na they are surviving and thriving po sa land ni Clark area. But did you know, Sir MJ, na before it was Clark, meron pang pangalan ng Clark before. No, talaga? Bago siya maging Clark? Tama. Ito ba yung Stutzenberg? Tama. Okay. Sige, kwento mo. Sino ba si Stutzenberg? Ayan. So, ngayon, ang tawag po dati before kay Clark pa is Fort or Camp Stutzenberg, named after Colonel John M. Yes, Stutzenberg. siya yung parang general nila or parang commandant nila yung troop na nag-camp dito sa ano. Kasi grass plains nga siya. And then, marami siyang mga bundok. So, very strategic yung lugar para pagtaguan, para pag-camp. Tama. So, sa mga curious po, ano pa yung itsura ni Colonel John M. Stutzenberg? Ito po siya. Colonel John John M. Stutzenberg. Ayan. So, isa po siya sa mga brigadier general before during the Philippine-American War. And he died during the battle in Kinga, or now known as Plaridel, Bulacan, in early 1899. He died under the hands of General Gregorio del Pilar. Ayan. Okay. So, ito na yung kwento, sir. Sige. So, Fort Stutzenberg from the early 1902 until 1919. Anong nangyari nung 1919? Bakit nag-iba yung pangalan niya? Bakit siya naging Clark na? Kasi po, kasalanan yan ni Major Harold Melville Clark. Ayan. Ito po yung itsura niya sa mga curious. So pilot tong si di ba? Si Harold M. Clark. Oo, isa siyang pioneer aviator that did the first inter-island flight in Hawaii. Remember, during this era or period of time, ito yung invention ng Yung Tora-Tora. Grabe sa Tora-Tora airplanes. Di ba ganyan yung Tora-Tora? Yung Japanese plane na Oo, yung cute pa na dati. So, tama ka, Sir MJ. So, yun yung invention po ng panahon ng mga aeroplano po. So, in the eyes of Americans, it was an achievement for them. Unfortunately po, nung na-station na po si Major Harold Melville Clark back in Panama, he died of a seaplane crash. 1919. So in the early 1920 po, until today, it is named now as Clark. Alright, so mga kabalen, eto na. Last gallery tayo, Gallery 4. And Miss Roxy, ano bang meron sa Gallery 4? Yes, Sir MJ. So for the last gallery na bibisitahin po natin lahat, ito na po yung transformation po from a military base po ng mga Amerikano into a special economic zone and a freeport zone of the Philippines. Ayun. So ito na yung modernized Clark Air Base, no? Yan. So let's go. Tara! Alright, so ito na, since umalis na yung ating assistant na kumuha ng camera, so handheld na tayo ngayon. We can do this. Okay.
So ayan, so Gallery 4 is the modern Clark. So what is Clark today in short? Yes, tama ka dyan, Sir. Okay, so let's go into details na, Miss Roxy. So, again, na-mention ko nga po kanina sa Gallery 1, ang totality po ni Clark by land area is more than 33,000 hectares. Oh. So, yun yung ating na-convert na into a Clark Special Economic Zone by Republic Act 7227 or the Basis Conversion Development Act of 1992, Executive Order number 80. Time to ni Yung- President Fidel V. Oo, Ramos. pinirmahan ni Ramos, no, ni Fidel V. Tama. Ramos. So, na-convert po tayo into Special Economic Zone from a military base. So, and then after po noon, 14 years later, nagkaroon ng amendment, Republic Act 9400. Yun. Anong meron doon? Kumuha po tayo ng 4,400 hectare from the 33,000 hectare na Special Economic Zone and we named it Clark Freeport Zone. Ayun. So that's why ngayon Clark Freeport Zone na siya. Hindi na siya Clark Air Base. Yes, Oo. tama ka dyan, Sir MJ. Ayan. And nahati pa yon Sir MJ, into two. Into airport area at saka mixed-use development area. Okay. I see. So yun yung ating history ng pag-land division dito. Ayan. Okay. So, okay. So, tignan natin. Umikot tayo dito. Hi Kabalen! Nandito na po ako ngayon sa Philippine Hot Air Balloon Fiesta. Well, formerly. So, kakapit po ako, baka mahulog ako dito sa hot air balloon. Ako! Okay. So, meron tayong picture area for you when you visit here po sa Clark Museum. Sa area po natin ng hot air balloon. Because, alam naman po natin lahat na ang Clark, pag sinabi mo Clark, nakadikit na po sa pangalan namin ang Hot Air Balloon Fiesta. Okay. Alright, so ito naman. Lipat naman tayo ngayon dito sa kanilang ipinagmamalaking Clark 4D Theater. Ayan. So, ito ang isa sa mga ipinagmamalaki nila kasi ito lang ang 4D theater na available dito sa Pampanga. So, bukod dun sa 3D effect na mapapanood nyo, meron pa siyang parang real life feel. Kaya nga siya 4D. Ayan, merong mga chair movements at merong mga iba pang mga effects. Ayan, so excited na ako. Kaya, halika kayo, samahan nyo ako. I-try natin to. Yan, so dito na lang tayo sa second row para at least kitang-kita natin yung buong screen. So, hindi ko mapapakita sa inyo yung buo, yung mismong pinapalabas kasi parang sinehan lang yan. May copyright. Siyempre, this is owned by the CDC Corporation or Management and as well as BCDA. Kaya hindi natin siya pwede pakita. But at least mapapakita ko sa inyo yung experience. Yan. So, syempre, para maging mystery din sa inyo at kayo mismo i-try nyo kung paano ba ang 4D theater ng Clark. Ayan. Yan, wala lang ilaw. Start na. Yahoo! Ooh. Uy. Uy. As you can see guys, gumagalaw talaga yung mga upuan. Kaya nga siya ginawang 4, kaya nga sila sinabing 4D. Kasi bukod sa 3D effect na pinapanood mo, gumagalaw pa. Na-experience mo yung nangyayari kasi talagang nag-move yung mga chairs. Western Pangasinan Province to the homeland of Zambales Province, a country of Wow, ayos. Ito. Salamat po. Ingat po. Ito po.
sa vlog ko. Kaway-kaway naman po sa vlog ko. Ayan guys, no? So, it never fails to amaze me. I've seen this like for several times now kasi nga, tulad nga ng sinabi ko kanina, dito ako dati nagtatrabaho. So, I used to play yung film itself. So, doon ako sa control room doon sa taas. At ako mismo ang nagpe-play ng pinapanood ng mga guest. So, every time pa rin na panonoorin ko to, sasakay ako dito sasakay talaga. Uupo ako dito sa upuan na to and panonoorin ko siya. Talagang na-amaze pa rin ako hanggang ngayon. And I would like you to experience it yourself. So, ayan. So, pasyal kayo dito sa Clark Museum and try the 4D theater. And I'm pretty sure mag-e-enjoy kayo. At the same time, matututunan nyo pa yung history ng Clark. So from the indigenous people, mga panahon ng Amerikano, at kung paanong pumutok yung pinatubo, yun yung pinaka-highlight actually. Pero I will spare you the details. That is for you to discover. At kung paano na-develop at ano siya ngayon. Ayan. So yun na yung pinaka-summary or buod ng 4D theater. Pero it's different kung ma-experience nyo siya kayo mismo. Okay? So, ayan na, let's go! Alright mga kabalen, so that concludes our tour here in Clark Museum. Ayan, so maraming salamat Miss Roxy for touring us. And even though sabi ko nga dito ako nagtrabaho, pero marami pa rin ako natutunang bago kasi we're with an expert talaga dito sa museum na. Wow, grabe sa expert. Ayan. So Miss Roxy, paano ba sila makapunta dito or any other details na kailangan nilang malaman? Share mo naman. Tama yan. So si Clark Museum po and the 4D Theater, by the way, hindi lang po kami Clark Museum, may 4D Theater din kami that you can watch po all day long. Yes. So by the way, we're open from Tuesday to Sunday except Monday po. And we're open from 9 a.m. to 4 p.m. daily with only a minimal fee po na 100 pesos po. Ayun. So actually, yes, kasama nga sa furniture ko kanina, nag-Clark Museum, ay nag-4D Theater ako kanina. Yeah, nakita rin din. Nice, ang ganda. So, ayun yung ating price range, operating time. And by the way, you can connect with us. We have a Facebook page po for tourism. It's called Visit Clark. Yun. At meron din po kami for the whole company po, the Clark Development Corporation. Ayan. So, magkano ba ang pumunta dito? Is it that expensive? Mahirap bang ma-afford ng isang normal citizen na mag-visit dito sa Clark Museum? Hindi naman, murang-mura lang. Ang ticket, sir, ano lang, 100 pesos lang. Uy, murang-mura. Kayang-kaya. And that's both 4D and the museum? Separate po. So, 100 museum, 100 sa 4D. So, together, 200 Not bad, not bad. 200 and all those information and experience na makukuha mo, lalo na yung 4D theater, sinasabi ko sa inyo, napakaganda. Opo. Okay, so, batiin mo naman yung mga kabalan natin and invite mo sila pumunta dito. Oo naman, Kabalen, maraming salamat po sa inyong time. Sana po nag-enjoy kayo sa aming mini vlog with Sir MJ dito po sa Clark Museum. And I hope makapunta po kayo personally dito po sa Clark Museum. You are all welcome here po. Yan. Okay. So, alright. So, that concludes our vlog for today. And again, this is Moto Kabalen saying, ride safe Stay safe! and God bless. Maraming salamat! See you!